Good afternoon guys. Ngayon guys, ituturo ko lang po sa inyo guys kung paano po ang tamang pag-drive sa hoe truck tanker. Una po guys, chichikapin po natin yung gulong guys. Kung may mga hangin guys o baka may flat guys. Ikutin natin yung truck guys. Sunod guys, check upin po natin yung langis guys. Ayan po, ang pagbukas niya guys. Tubig. Tapos brake fluid guys. Ayan. Ito po yung sa langis niya guys. Ito po yun. Ito po, hugutin mo lang po yan guys. Yan, okay po siya guys. Pag naglagay po tayo ng langis dyan po guys, medyo madumi guys. Tapos pagsara, yan guys. Ito na po guys. Kalso, safety. Yan guys, akyat na po tayo. Tapos na po tayo mag-check up guys, pati mga gulong guys. Ito na guys. Start na po natin guys. Oops. Oops. Naka-start na guys. So po natin i-on kaagad yung aircon guys. Radio on. Electric fan muna tayo guys. Tapos yan guys, palit ko muna tayo ng damit guys. Ay, kat. Yan guys, i-start na po natin yung aircon guys. So auto yan, so, auto na po yan guys. Dashcam, PS guys. Ito po yung cambio natin guys. Yan, tignan po natin guys kung naka yan low guys, naka low. So i-release na po natin yung maxi guys. Ito po yung maxi guys. Yan guys, ito. Hihilain lang po natin siya konti, saka i-release guys. Patayin na po natin yung electric fan guys kasi may aircon na. Start guys. Kailangan nasa Primera low po tayo guys. For start guys, mag seatbelt po tayo guys. Yan na guys. Ganado ka kalagi ah. Anong sekreto mo? Wala. Ang sekreto ko lang iisa eh. Paano ka nagpapalakas na? Panatili mo lang malakas sa aking katawan. Sinisigurado ko na bago ko man akong lalabas ng ating tahanan, nakapag-take na ako ng Mark C. Ascorbic acid. Kasi talaga. Nakapagta sa'yo. Nag-increase ang every kinakapag sa maras. Ang aking immune system kahit doon walang pagkakasawa pa rin tayo. Hindi na rin ako ng Mark C. Ascorbic acid.
Then guys, pag kumanan po tayo guys, papuntang Villasis. Pag kumaliwa, papuntang Binalunan, Ordaneta, Baguio, Lawak, Dagupan. Pag didiretsuhin po natin guys, papunta po tayo ng Santa Maria, Tayog. Ang destination po natin ngayon guys sa Tayog guys. Ang makulimlim po ngayon doon guys. Punta na po tayo ng Tayog. Sentrong Fuel Tayog.